Inuusad muna sa Article 3 ang impeachment trial laban kay Chief Justice Renato Corona. Pero tila naubusan na ng pasensya sa prosecution ng mismong presiding officer ng Senado, si Senate President Juan Ponce Enrile, mula sa Senado ng Republikan ng Pilipinas. Nakatutuklaim si Ruth Cabal. Ruth, ano nangyari? Mike, dahil nga hindi pa muna pwedeng pag-usapan ng korte itong umano'y bank dollar accounts ni Chief Justice Renato Corona, ay tinapos na muna ng prosekusyon yung pagtalakay nila sa Article of Impeachment number 2. Yan yung tungkol sa hindi raw pagsasapubliko ni Corona ng kanyang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Pero kanina, may ilang beses na pagsabihan ni Presiding Officer Juan Ponce Enrile ang prosekusyon dahil daw dun sa mga gusto nilang gawin sa korte na hindi naman daw nararapat. There's a limit to the patience of this court. Tila naubusan na nga ng pasensya si Presiding Officer Juan Ponce Enrile. Paano'y gusto daw ng prosecution panel na magpasok ng ebidensyang pangsuporta sa alegasyon nila na wala naman daw sa Articles of Impeachment. Kaya di pinayagan ni Enrile ang pagtestigo ni Philippine Airlines Vice President for Sales Enrique Javier na tatanungin sana tungkol sa mga nakuha raw na perks at benefits ng mag-asawang Corona mula sa airline. Ayon kay Enrile, alegasyong bribery ang pinatutunguhan nito. Because he lacks independence and integrity, Your Honor. Yes. And Wait a minute, but if I may be... wait a minute. The court speaks, you stop. You read your article, the way you framed your Article 3. Now you're expanding the coverage of this article. This court will not allow the expansion of this article unless you amend it. So order. God. Your Honor, just... What? If I may be allowed, Your Honor, to Yes. just to expound on the matter, Your Honor, why we were... The court has already ruled. You are wasting the time of this court. My God, we have to have some discipline in here. You made allegations and you are going to expand it without charging, without the proper charges in your Article 3. If you want to allege the receipt of gifts, the receipt of valuable things by the respondent, then amend your articles of impeachment because you are in effect alleging a crime, which we will have to evaluate whether it is a high crime. You're in effect alleging that he was bribed to make that decision. Yeah, but Your Honor, the charge here, the ground is betrayal of public trust. Anyway, Your Honor, thank you for that. Ang tinatalakay kanina, Article of Impeachment number 3, paglabag sa saligang batas at betrayal of public trust umano ni Corona, na ang isa sa mga basihan ay umano'y flip-flopping o pabago-bagong desisyon ng Korte Suprema sa mga kasong pinal na. Technicalities cannot be permitted to prevail in such an important proceeding. This is not a technicality. For heaven's sake, this is not a technicality. We are already very liberal. You're in effect asking us to review the decisions of the Supreme Court. Who are we to review the decisions of the Supreme Court? But we allow it in order not to embarrass you. But you are going too far. We respect, of course, we have a very high respect. Do you want me to lecture to you more? No need, Mr. Presiding Officer. Dahil di pinayagan ang kanyang testimonya, binasa na lang ng prosekusyon kung ano sana ang sasabihin ni Javier, na binigyan daw ng PAL Platinum Card si Corona at ang kanyang misis, at ito ay ginamit nila ng makailang ulit para sa ilang biyahe noong mga taong 2010 at 2011. And now you're offering a stranger in paradise to prove an allegation that does not exist in Article 3. That's why I consider this a trust. It's not the fault of this court. It was the fault of your way of presenting your case and in making your allegations in your articles of impeachment. Kanina rin sa pagdinig, umapela ang depensang repasuhin ang rules of impeachment kung saan bawal mag-object ang magkabilang panig sa anumang tanong o komento ng isang senator judge at ng presiding officer. May mga lumalabas raw kasing ebidensya o testimonya ng dahil sa pagtatanong ng mga senador at hindi ng prosekusyon. These are reasons enough to warrant our plea
for a re-examination of this particular provision, Your Honor, not to favor the defense, much less the prosecution, Your Honor, but so justice may be done, Your Honor, and to avoid what is known in law as a mistrial, which may ultimately result in the nullification of all the proceedings. There's a saying in English which says that if ain't broke, don't fix it. Kung wala naman diferensya o sira, huwag mo nang kukumpunihin. The rules as they stand now are perfect. Sa sagot ni Congressman Fariñas, tila nag-init si Enrile. And that's why I warned you several times that what you're doing might be fatal to the proceedings. Ibig ba ninyong sabihin na kahit na 1/3 ng House of Representatives ang pumirma, ay pupulutin ninyo sa hangin yung ilalagay ninyo sa articles of impeachment na wala kayong batayan? Magulo yung inyong articles of impeachment, kaya nga nahihirapan kami na kung saan namin papasyahan yung mga ebidensya na ipinapasok ninyo. Kaya na sa Article 2 lamang, nagkaroon tayo na ng problema. Pagdating natin sa Article 4, Article 5, Article 7, Article 6, Article 7, halo-halo yung aligasyon ninyo. Eh, pag binuksan ninyo yan, makikita natin ang kamalian eh. Ang apilan ng depensa, dedesisyonan daw ng mga senator judge sa isang caucus. Umupo rin sa witness stand ang kinatawan ng BPI Ayala na si Mara Arcilla, pero pinasumite na lang ang dala nitong mga dokumento dahil di rin naman daw nito kayang sagutin ang mga tungkol sa bank record ni Corona. Pero nang gustong gawing ebidensya ng prosecution ng mga dokumento, di ito pinayagan ni Enrile dahil ang impeachment court mismo at hindi ang prosecution ang nagpatawag sa testigo at sa mga dokumento. In line with the question of the Honor. Mr. Counsel, That is our... you are fishing for evidence. No, Your Honor, because No. Wait a minute. You did not subpoena this evidence. that is correct, Your This Honor. court used its discretion to bring these documents here. That's correct, Your Honor. And the fact that you tried to adapt them for your own is a misrepresentation. Your Honor, Now, wait a minute. Don't interrupt me. I know my rules. Mike, dahil wala na ngang ibang maiharap na testigo kanina, yung prosecution wala pang alas 5 ay natapos na itong pagdinig. Bukas, isa sa posibleng irap daw nilang testigo ay si DOJ Secretary Leila de Lima. Mike? Maraming salamat, Ruth Cabal. Chika Minute! Good evening mga kapuso. Handa na ba kayo sa may init nating showbiz chika? Julian San Jose, ano kaya masasabi na trending siya sa Twitter? At Hayden ko nag-tweet tungkol sa dahilan umano ng hiwalayan nila ni Dr. Vicky Bello. Pero agad din namang kumabig. Abangan naman detalye niyan mamaya. Susunod, tubig sa baybaying dagat sa bayan ng Dumanhog sa Cebu. Kumukulo. Sa ibang bahagi naman ng naturang bayan, ayan o, may natuklasan pang tinatawag na sinkhole. Department of Education sa Ilocos Norte nababahala sa dami ng mga estudyanteng nabubuntis dun sa kanilang lalawigan. Ang aso na yan na sinangga ang kanyang sarili para iligtas sa pagkakabundol ang dalawang bata sa lungsod ng Zamboanga. Abay, tila naging instant celebrity. Pangulong Noynoy Aquino at Grace Lee. Ayun no, nais patang magkasama sa isang bookstore sa Taguig. Tututukan natin sila sa pagpapatuloy ng 24 oras.